mga uragon. Yan kami ng bundok. Kami yan, subalay nita. Dito yung bahay nila pinsan. Lahat na tao. Tao po. Nabot kaming ulan. Nabot kaming ulan, no? Dito na tayo. Katok na dyan. Tao po. Noy! Parang walang tao. Ha? Parang walang tao. Noy! Ayan, oh. Ay, no. Hindi mo na ako nakilala. Hindi si Manoy Sinado. Pagkakit ka iglesia. Hindi si Manoy Sinado. Ha? Sa sentro. Oo mo, Manoy Lando. Dito pa, sa dati niya pala. Pagkara ko si Isay. Naman ka pagkabot. Sapa nito. Ay, di, ito. Wala ka na sa atin. Bala ka na dyan. Ikaw, ipamigay mo na sa kanila. Kami kagad. Pagkabot pagkape. Kagabi. Si Manoy Lando, diyan ngayon? Si Gracia din. Sa Batangas. Oh, daming. May inog na, oh. Suha, lukban. Daming bunga. Oh. Buhay probinsya. Bundok, oh. Ah. Let's go. Ano yan? Tuta pa, sinasakay nyo na dyan. Sanay na sanay eh. Oo. Bababa ng bundok. Punta naman doon sa isang pinsan. Kamag-anak. Diyos ko, daan to. Itong school ng Libas, Barangay Libas. Ayan. Hindi daw nakunod sa parara. Ayun o, may tulay o. Yan na. Libas. Ay, dyan. Tabi mo dyan. Paakyat bundok. Bundok pichi. Isus. Akyat bundok. Videographer ko. Naligaw, naligaw. Pura dyan si Manoy Lando. Lalaw, pasyar. Kagabi. Ano, kumusta na ay? Oh, di okay man. Magadong ka din, parang pura pa din pala din. Ang pamanak di. Ha? Ang manak di kaya ko ano. Yeah. Galuto ka na? Pero para ano. Lutoon. Naliwang ka pati na ay. Iman? Man sana. Chocolate. Thank you. Kumusta na sila sa inyo? Manila na sabihin. Sige, Nay. Amo si Sige, salamat. salamat. Ano ba yung kinakain? Tibig. Ewan na. Pababa na. Punta naman dun sa ibang kamag-anak. Bundok. Bundok. Mga uragon. Sa bundok tayo. Dumalaw sa mga kamag-anak sa bundok. Nalalay namin, oh. Pichi. Punta naman doon sa iba. Uncle Tom's.
bagay. Adunon ko si Padi. Mariel daw! Nang, bisa tabi nang. Oh, din si papa mo. Ay, nagtrabaho. Nagtrabaho? Sabi mo nang next week ka. Next week pa nga ni ako adon. Uy. Grabing gubat, anahaw. Tao po. Nangilalan mo pa ako? Ah? Amalia, kes mo? Siya de? Salamat. Eh, siya, picture ka tayo pumasok Di- kamot po. Salamat. Nakadalang tayo. Pili. Yung pili na puno ang laki. May mga bunga oh. Dito tayo ngayon sa Masaguso. Sa gubat. Masaguso. Mamimigay ng pasalubong ayuda. No, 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 no. Walang tao. Sagri po gayon. Tao po! Tao po! Lalaba? Oh. Grabe. Tago ako. Ginagawa mo! Takuan dyan. Kunan mo ko rito. Ano? Puta! Nagingan. Kasi si Maris! Ano barang? Hinapo ka na bagang maray? Ano? Dito si Marilio. Wala dito? Nasaan? Namunot. Nasaan yung mga anak mo, may mga asawa na at mga anak na rin? Yung mga apo mo? Yung kapo ko diyan, susad sa buwan. Kamalig. Ayun, kaya hika? Hika, at may emot akong kunting pasalubong. Pantaklaw. Ang pagkain. Oh, nakablagya deh. Jesus, narasit. Hmm. Kurang ka na dyan. Oh, Oh, ito yung mga ano, bala ka na dito. May mga Kanya-kanya nga. kanya-kanya nga rin yan. Uy, nasa regalo ko. O sige, ade! kilala. Abo mo, ade. Sige. Oh, Oh, vlog yan, vlog. si Mary Vlog Jane to. man sa din. Libas, sa katrabaho. Si Gracias. Mary Grace. Oh, Mary Grace ba yun? Kumpleto. Sino pa? Oh, wala na. Salamat. Dadyo ulit. Bala ka na dyan. No? Thank you. Very, very much thank you. Kumusta ka mo din eh? Kumusta ang buhay-buhay? Gita kami kami si Lando, Marilando. Kanina mo ka pa dyan. Ay siya pa no? Tuloy na kami. Sabay na. Bye-bye. Mo naman. Salamat, marami. Talaga ka. Ang talaga kang pantaw, mabuhay ka. Oh, fight ka na. Laban lang. Blackberry. Oy,
Tikman natin yung blackberry. Masakrot yan. Yung blackberry daw oh. Masakrot. Masakrat? Inog na de. Inog na siya? Para masakrot. Hmm. Oh. Uy, sakit daw. Di naman. Hindi sa nakariyan, hindi sa akin. Mapakla nga. Masakrot na ni. Mapakla, blackberry oh. Blizzard. Hmm. Tatay. Anak ko si Jen. Isus. Ni sinanay Gulping pamangkin. Adi, kiro sa piyadi. Hmm. Dito pa kinanay Eden. Sinanay Eden. Ng pipicture. Nagpipicture ang... Sige na, bye-bye. Bye. Salamat. Sige, bye. Hmm. Nakaon ko yan. Yan, si Pichi. Alalay namin. Blackberry guys, oh. Pabalik na sa camp, sa kuta. May isa pang pupuntahan kay madam pang isang madam. Naabutan lang ng pasalubong. Tapos last na. Ng puno ng pili. Sabi, gubat pa dito. Ng pili oh. Tigil mo nga. Ayan ang bunga ng pili, ayan oh. Hilaw pa siya, mura pa. Kasi pag nahinog, ano siya? Pagiging violet. Ayan oh. Ganyan ang pili. Ano to dito sa Bicol eh? Oh, pili. Makabili ng pili nut candy. Yan ang bunga niya. Oh. Yan. Daming bunga. Ayun oh, may hinog na nga eh. Wow. Saan? Yun nga, may hinog eh. Violet na eh. Let's go! Pabalik na kami, pauwi na. Pinuntahan lang namin yung aming mga kamag-anakan, kaibigan, mga teachers noong high school. Nag-abot ng konting pasalubong, yun lang. At hindi naman ako magtatagal dito sa Bicol, uwi din agad. Sunday siguro uwi na. At puntaan namin yung isa naming kapatid doon sa Pioduran, malayo yun, madalaw man lang. Ano? Dito na kami sa main road. Dito naman papasok sa bahay. Yan, nakikita nyo yung kanyuga na yan? Kalabaw. Diyan namin. Si Pichi, grabe. Kamuyaman magparalunad. Kamuya magparalunad. Gustong gusto niya lagi nakasakay sa habal-habal eh. Oh, Barang nalulula. Hindi na ka muna kanto sa kitwinan. hindi ah. O, di pa ka muna kadong Sus ko yung grabing ano oh. Sus. Ano kakain na? Oo, kain na. Ayan oh. Adobadong manok. Native na manok. Adobado yan eh. Inadobo sa gata. Ginataang manok. O di ba kaya o tuhiwaya de? Sa din. Ayo dyan.
Ano ka, pre? Ah, pwede dyan mag-charge? Kain muna kami. Dali mo pa. Ma'am Sanjo. Oo, kain na na.